Hello mga kaswang, bago po tayo mag-umpisa ay may kunting kahilingan lang po sana ako sa inyo. Sana po sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated kayo sa mga paparating nating mga kwentong aswang. Maraming salamat po. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ruben. Nasa edad 27. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari po ito taong 2003 at naganap ang tagpong ito sa lugar ng Samar. Ako po si Ruben. Ang karanasan ko pong ito ay 21 pa lang ako noon nung minsang nadestino ako sa Samar. Isa akong security guard sa murang edad kasi namulat na ako sa mga trabaho. High school lamang ang aking natapos hanggang sa napunta ako ng Samar sa isang piggery. Maraming workers doon na mababait naman. Hanggang sa naging 2 taon na ako doon. Nung mga panahong iyon, stay-in nga pala ako at may sarili akong kwarto para sa mga trabahador doon. Nasa second floor ako, morning shift. Pang-umaga kasi ako palagi kaya mas mainam at mas maganda yung pagiging pahinga ko tuwing gabi. Madami akong kakilala sa pigiri na yon. Mababait yung mga kapitbahay ko. Madalas nila akong binibigyan ng kape, minsan tinapay. Marami ring pumupuri sa akin doon na ang gwapo ko raw. Di ko naman maikakaila yon. Dahil nga chinito ako, matangkad na lalaki, at macho, syempre, makapal rin ang kilay ko. Binatang binata talaga ang datingan ko palagi. Kaya nga madalas akong tinatawag ng mga baklang workers doon. Di naman ako nagre-reklamo kasi, totoo naman. Sa araw-araw na pagbabantay ko sa gate, marami akong nakakasalamuha. Pero iisa lang talaga ang nagpatibok ng puso ko. Siya ay itago na lang natin sa pangalang May. Sobrang ganda ni May. Maraming ang nagsasabi sa amin na kami na lang dahil bagay naman kami. Maganda siya. Gwapo ako. Diba? Kapal ng moks. Si May ay nasa 23 na noon. Matanda siya sa akin. Pero okay lang dahil di naman mapipigilan na tumibok ang puso. Janitress si May sa office ng piggery. Stay-in din ito. May kalayuan lang ng konti ang kwarto nito mula sa kwarto ko. Kaya ako na in love dito dahil lagi kaming nagkakasabay kumain sa kantin. Madalas rin magkwentuhan at sabay pumunta sa hallway papunta ng kanya-kanya naming kwarto. Sobrang bait ni May sa akin. Madalas itong umakbay, makipagtawanan at biro-biruin ako. Kinikilig ako doon siyempre. Napag-alaman kong kaya pala ganoon na lamang ang ganda niya dahil half Filipino at half Indonesian siya. Napunta lang daw siya sa bansa natin nung dalaga siya.
Isinama raw siya ng kanyang mama niya. Kaya dito na siya nanirahan at nagtrabaho. Ilang buwan na rin naman kaming sweet sa isa't isa. Kaya napagdesisyonan kong tanungin ito kung pupwede bang manligaw ba ako sa kanya. Sa kabutihang palad, pumayag naman ito sa alok ko dahil matagal na raw siyang hindi nagkakaroon ng kasintahan. Sa panliligaw ko dito, palagi ko itong pinapadalhan ng mga bulaklak. Kung minsan naman ay ang paborito nitong pansit na maraming atay na sahog. Nakampante naman akong sasagutin ako nito dahil ako lamang ang lalaking pupwede niyang maging kasintahan dahil ako lang naman ang nanliligaw sa kanya. Tumagal ang panliligaw ko ng halos 5 buwan bago niya masagot ang matamis na oo. Ruben, sinasagot na kita. Nakikita ko kasi ang paghihirap mo eh. Alam kong gustong gusto mo talaga ako. Kaya eto na. Nakangiting wika nito. Talaga me, sinasagot mo na ako. Galak na wika ko. Oo, Ruben. Tayo na. Agad ko naman itong niyakap ng sobrang higpit na parang wala nang bukas. Niyakap rin ako nito. Nangako ako ditong hinding-hindi ko siya lulukuhin at mamahalin higit pa sa buhay ko. Ngayong nasa akin na siya. Grabe ang tuwa ko ng mga panahong iyan na parang di ko nakakayanin na mawala pa sa akin si May. Magmula nung araw na naging kami, di ko na hinayaang may makalapit pang ibang lalaki sa kanya. Hindi lang sa pigiri ang binabantayan ko ng mga oras na yan, pati na rin si May. Malapit lang naman kasi sa office yung gate ng pigiri, kaya lagi ko siyang nakikita. Dahil sa likas sa mga tao ang pagiging tsismosa at tsismoso, mabilis kumalat ang pagkakaroon namin ng opisyal na relasyon ni May. Marami namang sumusuporta sa amin. Niloloko pa nga kami ng mga boss namin na magandang lahi daw ang maibibigay namin sa magiging anak namin. Kaya wag na daw kaming mag-aksaya ng panahon. Tinatawanan lang naman namin ang mga ito dahil alam ko namang hindi pa kami handa sa ganoon. Lalo at bago pa lamang kami sa stage ng pagiging may karelasyon. Nasanay kasi kaming magkaibigan lang. Maraming nagbago sa amin ni May. Palagi na kaming sweet nito. Madalas na rin akong tumambay sa kwarto niya after shift. Nanonood kami ng mga pelikula noon. Tapos kumakain kami ng hapunan ng sabay. Nakukuha na rin naming maghalikan ng mga oras na yon. At syempre, normal lang naman sa magkasintahan ang ganoon. Pagkatapos nun, agad naman akong babalik sa kwarto nang nakangiti. Kasi nakaraos na naman kami ni May sa isa't isa. Love ang naging tawagan namin ni May noon. Kahit sa publiko, di kami nahihiyang magtawagan ng ganoon. Dahil ano naman, wala kaming pakialam kung anong masabi nila. Kasi kami naman Lagi kong pinagbiyayabang si May sa mga kamag-anak ko kapag nakakausap ko sila sa cellphone. Tuwang-tuwa naman sila nanay at tatay dahil onang basis pa lang daw nila akong makita
nang ganoon kabaliw sa iisang babae. Pero ngumingiti lang ako kasi totoo naman yung sinasabi nila. First girlfriend ko si May. Pero kahit ganoon, alam ko kung papaano tumrato ng babae. Lumipas ang ilang buwan. Siguro 8 buwan na kami ni May. Naisipan naming mag-inuman bilang selebrasyon nga. Kasi medyo matagal na kami. Nandoon kami sa kwarto niya. 2 lang kami doon. Marami kaming nainom ni May. At napakalakas palang uminom nito na ngayon ko lang nalaman. Hinding-hindi pala ito mapapatumba sa inuman. Mga bandang 9:00 na noon, umiinom pa rin kami. Nagulat ako nang bigla akong hinalikan nito. Di ko alam, ngunit dahil siguro sa espiritu ng alak, tumugon ako sa halik niya. Napakaganda ni May. Ang ganda ng katawan niya. Wala akong nagawa. Nadala na lang ako ng sitwasyon. Ang nasa isip ko na lang noon, kung magbubunga yung gagawin namin, handa naman akong panindigan. May trabaho naman ako. Kaya nangyari ang nangyari. Wala ako sa sarili ng mga oras na yon. Hilong-hilo ako. At nagdudoble yung paningin ko na tila anumang oras babagsak ako. Nang matapos kami, agad akong nakatulog. Naramdaman ko pang may basang dumampi sa tiyan ko noon, pero di ko na lang yon pinansin. Pakiramdam ko nga parang dinidilaan ako. Iniisip ko na lang na baka gusto pa ni May. Pero anong magagawa ko? Lantang-lanta na ako sa mga oras na ito. Sobrang himbing ng tulog ko ng mga oras na yon. Mga bandang 11:00, nagising ako. Medyo nahimasmasan na ako noon. Napansin kong wala si May sa aking tabi. Nakapagtataka dahil ilang beses na kaming nagtabi sa higaan at hindi naman ito umaalis sa pagkakayakap sa akin. Doon ako nagtaka. Maya-maya, nakita ko itong nakaupo sa harapan ng banyo. Tinawag ko ito, ngunit hindi ito sumasagot. Siguro sumusuka ito sa dami ng nainom namin kanina. Napatawa na lang ako noon dahil akala ko hindi nalalasing si May. Nakatingin lang ako dito. Nakaupong palaka yon habang nagsusuka siguro. Bumalik ako sa pagkakapikit. Mga bandang 12:00 siguro yon nang muli akong magising kasi may kumakalabit sa akin sa paa. Akala ko nga umaga na at magjo-duty na ako. Nang minulat ko ang aking mga mata, ganun na lamang ang gulat ko nang makakita ko ng isang babaeng may pakpak. Napakahaba ng dila nito. May pangil rin na sobrang tulis. Yung itsura nito, parang anumang oras ay kakainin ako. Di ako makasigaw. Kinabahan ako para kay May. Baka kung ano na ang ginawa ng babae na yon sa kanya. Bumangon ako. Ngunit tinulak ako ng nilalang. Napakalakas nito. Nakapagtataka dahil babae ito. Agad ako nitong sinunggaban. Pinagkakalmot ako nito. Sobrang lakas talaga na halos di ako makapaniwala.
Tinatanong ko ito kung sino siya at anong ginagawa niya kay May. Ngunit umaangil lang ito na parang asong ulol. Natatakot na talaga ako noon. Di ko na alam ang gagawin. Pero nilakasan ko lang ang loob ko. Nagpupumiglas ako dito kahit napakalakas niya. Sinubukan ko itong suntukin ng buong lakas. Pinagsusuntok ko ito sa kanyang sikmura hanggang mapatumba ko ito. Dahil wala naman si May sa kwarto, lumabas ako at sumigaw na humingi ng tulong. Napakalakas ng sigaw ko noon, dahilan para magising yung mga ibang katrabaho ko sa mga kani-kanilang kwarto. Lumabas ang mga ito at tinanong ako kung ano ang nangyari. Nakita naman nilang nagdudugo yung braso ko, kaya agad nila akong tinulungan. Nagulat na lang kami ng may tumakbong babae palabas ng kwarto ni May. Hinabol to ng iba, ngunit hindi na daw naabutan. Di ako nakapag-duty ng araw na yon. Nagpapagaling ako sa mga sugat ko. At si May naman, di ko talaga makontak at hindi ko na nakita. Kinakabahan ako dahil baka kinuha siya ng babae kagabi. Takot na takot pa rin talaga ako sa nangyari. Sinubukan kong bumangon pero hindi ko magawa ng maayos. Bukod kasi sa mga sugat ko, may hangover din ako noon eh. Kaya mas pinili ko na lang mag-antay ng hapon. Lagi akong sinusundo nito sa kwarto ko para magbanding kami sa kwarto niya. Sumapit ang hapon, ngunit walang May ang nagpakita. Sakto naman at dinalaw ako ng isa kong barkada sa pegere. Siyempre, tinanong ko ito kung nakita niya ba si May. Ang sabi niya, hindi naman daw yun pumasok ngayon. Balita pang araw niya, nagpaalam na raw yun kay boss kanina na uuwi sa probinsya nila kasi may sakit yung nanay niya. Grabe yung pagtataka ko nun dahil papaanong biglaan. Papaanong nawala siya kagabi? Papaanong di siya nagpaalam sa akin? Sobrang daming tanong ang pumasok sa isip ko. Pero iniintindi ko na lang na mawawala ito dahil panigurado ay babalikan ako nito at kampante ako doon. Lumipas ang 3 araw. Lunch break noon. Kumakain ako mag-isa. Nagulat ako nang tinabihan ako ni Manong Berteng, yung mga ngatay ng baboy sa pegere. Kinakausap ako nito. Ruben, nabalitaan kong nangyari sa'yo ha. Kumusta ka na? Nakangiting sabi nito. Ayos naman Manong Berteng. Di lang talaga ako makapaniwala. Sagot ko sa kanya. Tawang-tawa ito at nagtanong kung ano ang nangyari. Siyempre kinuwento ko ito at tumawa naman ito nang sumagot. Alam mo Ruben, kitang-kita ko sa iyo noon pa na may pagtingin ka sa babae na yon. Sobrang mahal mo, di ba? Nakuha mo ang lakasan ng loob mo. Ako makakasagot ng lahat ng tanong mo, Ruben. Noon, gustong-gusto na kitang balaan. Kaso, baka magalit ka sa akin kasi mahal mo. Kaya anong magagawa ko? Di ka ba nagtataka, Ruben, kung bakit hindi kanya sinagot agad? Di ka rin ba nagtataka kung bakit nandito sa Pinas yan? Eto Ruben,
Ikwento ko sa iyo yang si May. Hindi May ang pangalan niyan. Grace ang tunay na pangalan noon doon sa Ormoc. Madaming nabiktima yan. Hindi rin totoong 23 pa lang yan. Binata pa lang ako, Ruben, nang tumira yan sa Ormoc. Ang teknik ng babae na yon, gagamitin yung ganda niya para mang-akit ng lalaki. Tapos pag nahumaling sa kanya, tsak na kakainin niya. Napakalakas manlin lang nun. At yung babaeng nang atake sa'yo noon, ay siya yon. Wala nang iba. Mandurugo ang tawag sa mga iyon. Asahan mo, aalis yan sa lugar na may nabiktima siyang nakaligtas. Alam mo, swerte ka pa rin. At kahit papano, nakalaban ka. Malalakas ang mga yan sa tuwing gabi. Buti na lang, nakahingi ka agad ng tulong. Dahil kung hindi, naging pagkain ka na niya. Kaya nasa Pinas yan. Bistong-bisto na yan sa Indonesia. Wala na kasi silang mauuto doon. Kaya nandito namimeste. Nakakabulag talaga ang pag-ibig. Napakatanda na ng babae na yon. Mukha lang bata. At kung akala mo babalik pa yon, Diyos ko, Ruben, huwag ka nang maghintay sa wala. Bisto na siya dito. Bakit babalik pa siya? Marami pang iba dyan, Ruben. Yung hindi ka ipapahamak. Kwento sa akin ni Manong Berting. Sabay tapik sa balikat ko. At tumayo na para pumunta sa katayan. Nanlumo ako. Di ko napigilang umiyak. Labis ang pagkagulat ko sa mga nalaman ko. Akala ko, mahal ako na May. Akala ko, magkakapamilya na kami. Akala ko, kami na talaga. Di ko napigilan ang sarili kong magwala sa pag-iyak ng mga oras na yon. Mahirap, ngunit kailangan ko na talaga siyang kalimutan. Ngunit sa tuwing kakain ako, uupo ako, maglalakad ako, lagi ko siyang naaalala. Pakiramdam ko, mababaliw na ako. Kaya nagdesisyon akong umalis na sa Samar at lumipat na sa Leyte. Doon ulit ako magtrabaho. Doon ulit ako nagtrabaho at unti-unting nakalimot sa pag-ibig ko kay May. Di rin nagtagal, muli akong umibig. Dito na ako sinuwerte dahil hanggang ngayon ay kami pa rin at may 2 na kaming anak. Kwento ko rin sa aking bagong kasintahan na ngayon ay asawa ko na ang naranasan ko kay May. Nangako naman itong kahit kailan di niya ako lulukohin o kahit lilinlangin dahil hindi naman daw siya aswang. Nagtawanan pa kami noon sa usapan namin. Nakalimutan ko ang pag-ibig ko sa kanya, ngunit hinding-hindi ko makakalimutan ang aking karanasan nang minsan akong umibig sa mandurugo. Hanggang dito na lang po. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento. Muli po, ito po si Ruben ng Maasin, Leyte. Salamat. High school pa lamang ako nang makilala ko si Marian. Kaklase ko siya at seatmate sa aming classroom. Aaminin ko, maganda si Marian. May kakaiba sa kanya na hindi ko magawang ibaliwala. Basta, hindi ko maintindihan. Sa bawat tawa niya, titig at ngiti,
Libo-libong saya ang aking nadarama. Para siyang araw na nagbibigay liwanag sa aking madilim na mundo. Kaya naman sa murang edad ay nagkagusto ako sa kanya. Magkasing edad lang naman kami at magka-birthday pa. Madalas kong makita si Marian tuwing hindi pa nagsisimula ang klase sa likuran ng high school building. May maliit doong botanical garden at may mga upuan. Ako naman ay madalas mapagawi doon kapag nagpapahangin ako. Isang araw ay nakita ko na naman sa garden si Marian. Malungkot at tila kakagaling lang sa pag-iyak. Kahit magkaklase kami ay hindi naman talaga kami nag-uusap. Mahiyain si Marian. Papanisan lamang ng laway ang kung sino mang magbabalak na makipag-usap sa kanya. Pero kakaiba ang nararamdaman ko sa kanya ngayon. Tila ba may mabigat siyang dinadala sa kanyang saloobin na nagtulak sa akin para lapitan siya sa kanyang kinauupuan. Nabigla pa si Marian nang ngumiti ako sa kanya. Ako ang tipo ng taong hindi palangiti, kaya naman nagulat siya sa aking naging pakikitungo sa kanya. Hindi naman ako talagang suplado. Sadyang ugali ko na talaga ang maging seryoso palagi. Hindi ako mahilig makipagkaibigan. Ang nagiging libangan ko nga lang ay magbasa ng kung ano-ano sa library, maglaro ng computer games at matulog. Ngunit nang lumapit ako kay Marian ng mga panahong iyon, napansin kong may biglang nagbago. Tila ba natipak ang malaking pader kung saan ko kinulong ang sarili ko. Nagmula ako sa isang broken family, kaya ayaw ko nang masaktan pa ulit. Nahihirapan na akong magtiwala. Nakita ko kung paano umiyak ang aking mama nang paasahin siya ng aking papa. Napabuntong hininga ako. Lihim akong nagkagusto kay Marian. Wala naman sigurong masama kung makikipaglapit ako sa kanya. Hindi niya naman malalaman ang nararamdaman ko. Kumusta ka, Marian? Panimula ko na ikinabigla niya. Tila ba hindi siya makapaniwala sa ginawa kong pakikipag-usap sa kanya. Pilit nang ngumiti ang babae at pasimpleng pinalis ang luha kahit nakita ko na ang mga iyon. Anong ginagawa mo dito? Sa halip na sagutin ako, ay nagtanong siya. Nagkibit balikat ako at ayaw tumingin sa paligid. Ayaw kong itanggi sa kanya ang nakita ko. Nais kong magsimula kami na walang pagkukunwari. Nakita kitang umiyak. May problema ba? Tanong ko sa kanya na ikinatulala niya. Alam ko namang hindi siya basta-basta magsasalita tungkol sa problema niya. Ngunit nagbabakasakali lamang ako. Buong akala ko ay hindi na siya magsasalita. Ngunit humarap siya sa akin. Nagalit sa akin ang mama ko. Mamamatay na ang lola ko at kailangan niya ng magmamana sa isang napakahalagang bagay. Ayokong tanggapin pero sinaktan ako ng mama ko.
Sambit niya, sabay bunghalit ng iyak na ikinataranta ko. Hindi ko alam kung paano magpatahan ng babae. Wala na lamang akong ginawa, kundi hayaan siyang umiyak hanggang sa kumalma ito. Naging magkaibigan kami pagkatapos noon. Madalas na kaming magkasama sa lahat ng mga lakad at lahat ng mga pangyayari sa buhay namin ay alam ng isa't isa. Iginagalang ko siya kahit pa nag-uumapaw na ang pagnanasa ko sa kanyang ganda. Nais kong malaman niyang karapat-dapat siyang gawing prinsesa at ituring na mahalaga, tila babasaging kristal. Si Marian pala ay palaging sinasaktan ng kanyang mama. Mabigat ang loob nito sa kanya. Napatunayan ko iyon nang minsang pumunta ako sa kanilang bahay. Kahit na hindi naman talaga ako pinayagan ni Marian na magpunta roon. Kung ano-anong masasamang salita ang ibinato ng mama niya sa kanya, ipinahiya sa aking harapan at sinampal pa dahil sa kanyang bintang na ako raw ay nobyo ni Marian kahit wala namang katotohanan. Tanging pagyuko at impit na pag-iyak lamang ang nagawa ni Marian. Naaawa ako sa kanya, ngunit maging ako ay hindi nakaligtas sa bunganga ng kanyang mama. Maraming hindi makatarungang salita ang inilabas niya, kaya naman umuwi ako noon nang hindi nagpapaalam. Kinabukasan, nang magkita kami sa eskwelahan, ay halos lumuhod na sa paghingi ng pasyensya sa akin si Marian. Nagluha ang kanyang mga mata nang patayuin ko siya at sabihing ayos lang naman ang lahat. Niyakap ko siya at sinabi kong sana mapagaan ang yakap ko ang kanyang sama ng loob. Umiling lamang si Marian at sinabing sa pagkikita pa lamang namin ngayong araw ay gumaan na ang bigat na kanyang nararamdaman. Natuwa ako at naisip na baka nasa tamang pagkakataon na ako para magtapat ng aking nararamdaman. Nang humarap siya sa akin, ay sinabi ko sa kanya ang matagal ko nang nadarama. Hindi siya makapaniwala sa aking ipinagtapat. Anong magagawa ko? Totoong mahal ko siya at handa akong magsakripisyo para sa kanya. Hindi ko makakalimutan ang araw, oras, petsa, taon at buwan na sinagot niya ako at naging kami. Walang paglagyan ng saya ang aking puso. Halos araw-araw sa aming mga buhay ay tila nasa paraiso. Kaya naman kahit magkakasama kami, ay palagi ko siyang kinakausap tungkol sa aming mga pangarap, mga plano sa hinaharap. Nais kong bumuo kami ng pamilya at kalimutan ang sakit na natanggap niya mula sa kanyang pamilya. Sumang-ayon siya sa aking sinabi. Kaya naman nagsikap kaming dalawa at ginawa ang lahat para makatapos ng pag-aaral. Nasa kolehiyo na kami nang kinakailangan niyang umuwi sa kanilang probinsya. Malala na raw ang kalagayan ng kanyang lola at kailangan na talaga siyang makita ng abuela. Mag-isa lang akong pupunta, Rafael. Pasyensya na kung hindi kita maisasama. Aniya, kaya naman tumango na lang ako. Nare-respeto ko ang kagustuhan niyang iyon.
At wala din naman akong magagawa. Mahal na mahal ko si Marian. Kaya gagawin ko ang lahat para maging masaya siya sa akin. Hinayaan ko siyang makaalis. Kahit sa totoo lang, ay nagdadalawang isip na ako kung babalikan pa ba niya ako. Walang kasing sakit ang ginawa niyang paglisan na pakiwari ko ay dinala niya maging ang puso ko. Kahit nalulungkot ay nagpatuloy ako sa pag-aaral hanggang sa hindi ko na malayang matuling lumipas ang mga araw, buwan at taon. Nakapagtapos ako ng kolehiyo ni hindi ko nakita pa si Marian. Hindi na rin ako nag-aksayang maghanap ng iba pang mamahalin. Dinala na niya ang puso ko at hindi ko na iyon babawiin pa. Ngunit nang minsang maalala kong dumalaw sa dati naming eskwelahan, ay nagulat ako sa babaeng nakaupo sa botanical garden. Kagaya ng dati, malungkot ang mga mata nito. Mukhang kakagaling lang sa pag-iyak at tila ba ninanamnam ang katahimikan. Nanginginig ang mga tuhod ko na humakbang papalapit sa kanya. Tila hindi ko mahagilap ang aking sasabihin. Kay daming tanong ang nakabinbin sa aking isipan. Kung kailan nga ba ito dumating? Kung ano ang nangyari sa dalaga sa nakalipas na taon? Ang daming tanong na hindi ko naman mabigyan ng sagot. Bigla ko siyang niyakap nang tuluyan na akong makalapit. Maging siya ay mahigpit na gumante habang paulit-ulit na humihingi ng tawad sa akin. Malaki na ang ipinagbago niya. Tingin ko nga ay mas gumanda siya. Naging mas matured ang itsura niya. Kumusta ka na? Ang tagal mong nawala. Unang bungad ko sa kanya. Tipid nang ngumiti si Marian, tsaka tumikhim. Oo nga, pasensya ka na. Na hindi ko man lang nasabi sa'yo na matatagalan ako. Aniya. At matagal-tagal ding natapos ang aming pag-uusap. Nagkamustahan, nagtawanan, at muli na namang nag-iyakan. Nalaman kong namatay na pala ang mama ni Marian at siya na lang ang nag-iisang nakatira sa bahay nila. Noong isang buwan pa pala siya nakabalik sa syudad. Bigla akong nakadama ng pagtatampo. Matagal na pala siyang bumalik, ay hindi niya man lang ako naisipang kamustahin. Pero ayos lang, nagkita na rin naman kami sa ngayon. Kaya alam kong magkakausap na din kami ng matagal-tagal. Natuwa ako nang tanungin niya ako tungkol sa amin. Tinanong niya ako kung maaari pa raw ba siyang bumalik sa akin sa kabila ng mga nagawa niya. Tango lang ako ng tango dahil sa labis na ligaya. Kahit kailan ay hindi ko siya ipinagpalit. Kaya naman kahit kailan niya gustuhing bumalik ay magagawa niya. Sabi ko pa kay Marian ay matagal ko nang ibinigay sa kanya ang puso ko. Nagkasundo kaming magsama na lamang sa iisang bubong at mamuhay bilang mag-asawa. May sapat na pera akong naipon at maayos na trabaho. Tila ako ay nanalo sa luto nang pumayag siya sa alok ko. Nagsama kami at lumipat ng bahay upang magsimula muli.
Nakabili kami ng lote malapit sa pinapasukan kong trabaho at siya naman ay naiiwan lamang sa bahay. May maliit na tindahan naman na nagsisilbing libangan niya. Umaga ang pasok ko hanggang gabi. Kaya naman pagkarating ko sa bahay ay kakain na lang ako at magpapahinga lang saglit tsaka matutulog. Sa umaga naman ay papasok sa trabaho at makikipag-usap sa mga kaopisina. Naiiling na nga lang ako dahil palaging kwento nila tungkol sa amalanhig ang kanilang pinag-uusapan. Kaya ikaw, Paul, mag-iingat ka sa pag-uwi sa bahay. Balita ko'y mabangis ang amalanhig na ito. Kita mo, 1 linggo pa lang, 5 na ang nabibiktima niya. Anang isa sa aking mga kasama na tinanguhan ko naman. Totoo iyon. May gumagalang aswang sa aming lugar. Hindi naman ako natatakot sa nasabing nilalang dahil hindi pa naman ako nakakita ng ganoong klase ng aswang. Ngunit nang gumabi na ay hindi ako nakauwi kaagad. Kinakailangan kong mag-overtime. Kaya naman 9:00 na ng gabi ako nakauwi. Naglalakad lang ako dahil hindi naman gaanong malayo ang opisina mula sa bahay. Habang tinalunton ko ang may kadilimang kalye, nagulat ako nang may makitang kakaiba sa sulok. Nagdalawang isip ako sa pagsilip, ngunit kinakabahan ako at nakyuryo sa aking nakita. Tila kasi tao iyon na may kinakaing nasa semento. Sinubukan kong pailawan gamit ng penlight ang bulto. Kaya naman nanlaki ang aking mga mata sa nakita. Sigurado akong bituka. Bituka ng tao ang nilalantakan ng bultong may mahabang buhok. Napaatras ako at napatitig sa kanya. Tila pamilyar ang kanyang mga mata sa akin. Ngunit hindi ko alam kung saan ko siya banda nakita. Umangil ang nilalang at tila hindi nagustuhan ang ginawa kong pagtutok ng penlight sa kanya. Kaya naman napaatras ako at hintakot na lumayo. Nanghina bigla ang aking mga tuhod nang marinig ang ginagawa niyang pagnguya sa bituka. Kaya naman dahan-dahang inahakbang ko palayo ang aking mga paa tsaka bumuelo ng takbo. Takot na takot ako sa isiping baka habulin ako bigla ng nilalang at lantakan kagaya ng ginawa niya sa kanyang biktima. Wala pa naman akong napapatunayan, pero sigurado akong ang nakita ko ay aswang na gumagala sa aming lugar. Halos matuyuan ako ng laway dahil sa labis na kaba. Pakiramdam ko ay tumakbo ako ng 1 milya dahil sa labis na hingal. Tila mapupugto ang aking hininga nang makarating ako sa bahay. Hindi na ako nag-aksaya pang kumatok dahil inilabas na agad ng nanginginig kong kamay ang susi. Nang makapasok ako, ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Akala ko ay katapusan ko na. Totoo nga talaga ang amalanhig. Ang masaklap ay pagala-gala ito sa syudad. Umakyat ako sa kwarto at gayon na lang ang pagtataka ko nang maabutan kong may bultong tumalon mula sa bintana at dumiretso ito sa kama. Kinabahan ako sa takot na baka may ibang aswang kagaya ng nakita ko kanina at nilantakan na din si Marian.
Ngunit nang makalapit ako ay pupungas-pungas siyang bumangon at tila nagulat pa nang makita ako. "Nariyan ka na pala, mahal," aniya. Hindi ako agad nakapagsalita. Pinindot ko ang switch ng ilaw, kaya naman bumaha ang liwanag sa paligid. Napatda ako nang makitang pawis na pawis si Marian. Idagdag pa ang kanyang mga daliring, tila may bahid ng sariwang dugo. Kaya naman hindi ko maiwasang isipin ang tungkol sa nakita ko kanina. Naramdaman yata ni Marian na natigilan ako. Kaya naman bumangon siya at lumapit sa akin. Tinanong niya ako kung may problema ba. Pero umiling lang ako at pilit nang umiti sa kanya. Magmula noon ay nagduda na ako at hindi mapakali. Kahit palihim ay minatyagan ko si Marian. Dahil para mapansin ko ang mga kakaibang bagay na madalas niyang ginagawa. Kagaya ng madalas pa siyang bumabangon sa kalagitnaan ng gabi. Dadaan siya sa bintana at uuwi ng madaling araw na nangangamoy masangsang na dugo. Isa pa sa mga napapansin ko ay nagiging sunod-sunod ang mga pambibiktimang nangyayari sa aming lugar sa tuwing lumalabas si Marian. Kung maaari ay hindi ko na sana dapat pang sasabihin ito sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. Ayoko sanang magduda, pero lahat ng mga ebidensya at mga kakaibang kilos niya ay siya ang itinuturo at may ibig sabihin. Kaya naman, isang gabi, sinadya kong magtulog-tulugan hanggang sa maramdaman kong bumangon siya sa aming kama. Nagkataong nagkaharap ako sa bintana, kaya nakikita ko ang kanyang ginawa. Nang magubad siya ng saplot at magpahid ng kung anong makintab sa kanyang katawan. Ilang saglit pa, habang nababasa ang kanyang balat, ay dahan-dahan itong nagbabago. Kumulubot ang kanyang mukha at nagkaroon ng pangil. Ang kanyang mga kuko ay humaba at pumula ang mga mata. Tila sawang gumapang siya papunta sa pasimano ng bintana at lumundag na parang pusa sa ibaba. Nang mawala siya sa aking paningin, ay pawisan akong bumangon. Siya pala ang halimaw na naghahasik ng lagim sa aming lugar. Tila nauupos na kandilang napaupo ako sa sahig. Sabi na nga ba, at may kakaiba talagang nangyayari sa kanya. Bakit ba hindi ko iyon pinagbigyang pansin? Nang makauwi si Marian ay nasa kusina ako habang nagtitimpla ng kape. Sinadya ko siyang hintayin para ipaliwanag ang kanyang ginagawa. Ayaw kong habang nagsasama kami ay naglilihiman kami sa isa't isa. Nang makauwi siya at bumaba, ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Kinompronta ko siya tungkol sa aking nakita. Nagulat siya dahil nakita niya ang pagkasuklam sa aking mukha. Nandidiri ako sa kanya dahil pumapatay siya ng tao sa malahayop na paraan. Nag-away kami hanggang sa magpambuno dahilan upang sumigaw siya ng malakas at humagulhol. Tinakbo niya ang distansya ng barel na nasa drawer at ikinasa iyon sa kanyang ulo. Tama raw siya. Walang makakatanggap sa nilalang na kagaya niya. Kaya naman, dapat lang na mamatay siya.
Hindi ako makapiyok nang iputok niya ang baril sa ulo kasabay ng pagsabog ng kanyang utak sa kama. Nagkalat ang dugo kagaya ng tila pagkawasak ng puso ko. Hindi biro ang magmahal ng aswang. Maraming huhusga at magagalit. Kaya sa nanginginig na mga kamay, nagdesisyon ako na kunin ang baril. Susunod ako kay Marian. Mahal ko siya at ipinagdarasal ko sa pangalawa naming buhay ay maging normal na ang lahat. Ako si Ben. Nagtatrabaho dito sa Maynila. May asawa na ako at 2 anak. Pero naiwan sila sa aming probinsya, sa Nueva Ecija. Likas akong palakaibigan, lalo na sa aking mga katrabaho. Packer ako sa isang grocery. Ang kahera ko naman ay itago na lang natin sa pangalang Pearl. Maganda ito at mabait. Ngunit, kaibigan lang talaga ang tingin ko sa kanya. Lubos kaming magkasundo ni Pearl. Magkapit-bahay rin kasi kami sa apartment. Hanggang sa isang Sabado, tapos na ang shift namin. Siyempre Sabado, pag ganong araw ay sahuran din. Pagkatapos namin kumuha ng sahod, sinamahan ako ni Pearl sa pagpapadalhan ko ng pera para sa mag-iina ko. Buntis pala si Kayla ang asawa ko sa bunso namin noon. Alam ni Pearl na may asawa na ako, ngunit may napapansin talaga ako sa kanya. Pakiramdam ko, inaakit niya ako. Madalas niya akong ayaing uminom. Tapos pag nalalasing na ako, lumilikot yung kamay niya. Kaya umuwi na lang ako pagka ganon. Kahit kailan hindi ako matutukso kasi wala talagang makakahigit sa pagmamahal at pagtitiwalang binibigay sa akin ni Kayla. At syempre, mabuting ina din siya sa aming mga anak. Marami ring katrabaho at kapitbahay na nakakapansin na may gusto sa akin si Pearl. Pero anong magagawa ko? Kahit konti, wala akong nararamdaman sa kanya. Pag-uwi namin pagkatapos magpadala, inaya ko ito sa kwarto ko para maghapunan. Sa totoo lang, di kasi ako marunong magluto, kaya magmula nang nakilala ko siya, siya na ang nagluluto ng hapunan namin. Alam naman ni Kayla yon at may tiwala naman siya sa akin na hindi ko siya lulukuhin. Pagpasok namin sa loob, doon ko na binuksan ang aking laptop at tinawagan si Kayla. Agad naman niya itong sinagot. Bungad nito sa akin ang isang napakatamis ng ngiti at napakaganda nitong mukha. Sabay tanong ko rito, nang kamusta na siya at ang panganay naming si Ace na noon pala ay naglalaro. Kumusta ka na, mahal? Malikot ba si baby? Tanong ko kay Kayla. Ayos naman, mahal. Si baby, ayun, sobrang likot. Active na active siya palagi. Gusto ka na ata makita eh. Nakangiting wika nito sa akin. Ganun ba, mahal? Hayaan mo. Pagkapanganak mo, isasama ko na kayo dito sa Maynila.
para di na ako malayo sa inyo. Wika ko sa aking asawa. Nagulat naman ako nang biglang may nalaglag sa kusina. Nakita kong si Pearl na parang masama ang loob. Kaya agad ko itong tinawag. Pearl, malikot daw sa tiyan ni Kyla yung magiging inaanak mo. Wika ko kay Pearl. Sumagot naman ito agad ng, ganun ba? Hindi mabuti. Pabalang nitong sabi. Di ko na lang ito pinansin at itinuon ko na lang ang atensyon ko sa aking mag-ina. Pagkatapos naming mag-usap, naglinis na ako ng aking kwarto. Sunod ay, pumunta na ako sa kusina. Pearl, luto na ba? Nakangiting tanong ko dito. Kunti na lang. Ako naman kasi yung nandito. At ako ang nagluluto para sa'yo. Nag-aaksaya ka pa ng oras sa mag-ina mo. Pabulong na wika nito. Klarong-klaro sa pandinig ko yung sinabi niya. Kaya nagkunwari akong hindi siya narinig. Sige, aantayin ko. Wika ko na lang dito. Nagulat ako sa biglaang pagharap nito sa akin na mayroong galit na mukha. Ano ba, Ben? Hindi mo ba ako nakikita, ha? Ako yung nandito para sa'yo. Pinagluluto kita. May oras ako sa'yo. Nakakasama mo ko, Ben. Ako na lang kasi. Alam kong alam mong mahal kita. Kahit huwag mo na iwan si Kyla. Kahit tayo lang may alam, Ben. Pagbigyan mo na ako. Pagod na akong lumunok ng galit. Sa tuwing magkausap kayo. Sa tuwing nakikita kong masaya kayo. Kasi Ben, ako yung nandito. Ako yung nag-aalaga sa'yo. Sigaw nito sa akin. Agad akong nagulat. Hindi ko nagustuhan yung mga pinagsasabi niya sa akin noon. Lalo na hindi niya nirespeto si Kyla. Talaga, Pearl? Alam kong may nararamdaman ka sa akin. Pero hindi naman tama yun. May asawa na ako. May anak na kami. Manganganak na si Kyla anumang araw. Kahit minsan, Pearl, hindi ako nagkaroon ng nararamdaman sa'yo. At oo, ikaw ang nakakasama ko. Pero hindi ikaw ang mahal ko. At mas lalong, wala akong balak na lukuhin si Kyla. Totoo ang pagmamahal ko sa kanya. Itigil mo na yung nararamdaman mo sa akin kasi mahihirapan ka lang. Bulyaw ko sa kanya. Talaga, Ben? Akala mo hindi kita makukuha, ha? Akala mo di kita mapapa sa akin? Akala mo lang yun. Gagawa at gagawa ako ng paraan. Makuha lang kita. Kung totoo ang pagmamahal mo kay Kyla, totoong mahal rin kita, Ben. Mula sa araw na to, sabihin mo sa asawa mong mag-iingat siya. Pagsisisigaw nito sa akin, sabay labas sa pinto. Bago po natin ipagpatuloy ang kwentong ito ay, may konting kahilingan lang po ako sa inyo mga kaaswang. Sana po ay, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po sa mga may kusang loob. Mabuhay po kayo. Napailing na lang ako ng mga oras na yon. Akala ko, kahit may nararamdaman siya sa akin, nire-respeto niya pa rin yung mag-iina ko. Yun pala ay hindi. At may pagbabanta pa siyang nalalaman na siyang kinakagalit ko. Linggo, kinabukasan, kaya walang pasok. Naglinis na lang ako ng apartment, tapos naglaban na rin. Nung natapos ko yung mga gawain, humiga na ako.
Naisipan kong tawagan si Kyla kasi namimiss ko na siya. Agad niyang sinagot ang tawag at nagulat akong nakasimangot ito. "O mahal, may problema ba?" Tanong ko dito. "Mahal, kagabi kasi may nag-iingay sa bintana. Parang sisirain kasi. Natatakot ako, mahal. Baka inaaswang kami ni baby. Pati na rin si Ace." Mahinahong wika nito. "Nako, mahal, magpabili ka ng pangontra. Magpabili ka ng pangontra kay nanay para di na kayo malapitan ng hayop na gumagala sa inyo. Ayos ka lang ba, mahal? Si Ace." Nag-alala kong sabi dito. "Ayos na ako ngayon, mahal. Ito si Ace, naglalaro." Sabi ni Kyla, sabay tutok ng kamera kay Ace. "O anak, kumusta ka?" Nakangiting wika ko dito. Tuwang-tuwa naman ako nang makita ko ang inusinting pagngiti nito. 3 taon pa lang kasi si Ace, lalo na nung nagsabi ito ng, "Hi Daddy, okay naman po, I miss you." Grabe ang tuwa ko noon. Napatagal naman yung usapan namin ng mag-ina ko. Inabot na kami ng hapon. Dahil wala si Pearl, kailangan ko pang bumili sa labasan ng uulamin ko. Hindi naman sa pagiging mataas ang pride, pero wala akong balak makipag-ayos sa kanya. Dahil hindi ko akalain na ganun-ganun na lang niya hindi rirespetuhin yung pamilya ko. Paglabas ko ng pinto, narinig ko itong tinawag ako. "Bain, ito ulam. Pasyensya ka na." Wika nito sa akin. "Hindi ko kailangan yan. Umalis ka na. Baka kung ano pang masabi ko." Pagsusuplado ko naman dito, sabay lakad papalayo. Wala akong lingon-lingon nun, at mas lalong wala akong pakialam kung nadismaya siya o nasaktan siya. Wala naman akong pakialam talaga sa kanya. Pagkatapos kong bumili, agad na akong umuwi. Naglalakad na ako noon papunta sa kwarto ko nang may mapansin akong supot sa pintuan na nakasabit sa kwarto ko. Agad ko iyong tinugo at tinignan ang laman. Laking gulat ko naman nang makakita ako ng pusang wala nang lamang loob. Siyempre, kahit lalaking tao, napasigaw ako sa gulat. Agad kong dinampot yung supot at saka binalibag sa basurahan. Humahangos akong pumasok sa loob. Nagkabulabugan kami ni Pearl. Siyang pagtataka ko kung anong ginagawa niya sa loob ng kwarto ko. Anong ginagawa mo dito, ha?" Galit na tanong ko dito. "Nandito ako para paligayahin ka, Ben. Alam kong matagal-tagal ka na rin hindi nakakatikim eh." Sagot nito sa akin. Imbis na makaramdam ng init sa katawan, agad ko itong hinila sa braso at binantaan itong huwag na siyang babalik sa kwarto ko at mas lalong huwag na akong kakausapin dahil hindi ko siya kailangan. Wala siyang nagawa, ngunit bago siya umalis, nag-iwan ito ng katagang. "Huwag mo sanang pagsisihan ang araw na to, Ben." Sabay lakad papunta sa kwarto niya. Di ko alam ang kanyang ibig sabihin, pero di na yun mahalaga. Di ko na siya gaanong iniisip pa. Kumain na ako noon. At pagkatapos, kinausap ko na si Kyla. Sandali lang kami nag-usap nito. Di ko na rin sinasabi sa kanya
Yung mga naganap sa akin dahil ayaw kong maging sanhi pa yon ng stress niya. Sumapit ang gabi. Normal naman ang lahat. Pero hindi talaga ako mapakali nun. Parang may mangyayaring hindi maganda. Iniisip ko na lang, nagawa lang ng imahinasyon ko yung lahat. Nahiga na ako sa kama ko at mahimbing na natulog. Bandang 2:00 na siguro ng umaga, naalimpungatan ako dahil sa pagriring ng cellphone ko. Pagbukas ko, si nanay pala. Ang dami ng missed call. Nagtaka ako noon kasi unang bisis nangyari iyon. Tinawagan ko muli pabalik. Mabuti naman at nagring. Sinagot rin ito kaagad. May dala pala itong magandang balita. Ngunit, kinagulat ko ang mga sumunod. Ben, si Kayla nanganak na. Napakagwapo ng anak mo, Ben. Wika ni nanay. Nung narinig ko yon, grabe yung tuwa ko. Sobrang saya ko. Ngunit biglang nagsalita si nanay. Kaso Ben, di namin nadala si Kayla agad sa ospital. Dito lang siya sa bahay ng anak. Inatake kami ng wowog. Habang nanganak siya, sinakal nun si Kayla gamit yung bituka niya. Hanggang ngayon wala pa ring malay si Kayla. Ako lang ang nasa bahay kaya ang nagawa ko lang, protektahan si Aaron at si Ace. Nakahingi na kami ng tulong, Ben. Nasa ospital na ngayon si Kayla. Umuwi ka na dito bukas, Ben. Kailangan ka na namin dito. Wika ni nanay sa akin. Grabe yung gulat ko. Papaanong inatake ng wowog? Wala namang ganoon sa amin. Yung wowog kasi, yun yung parang manananggal. Kaso walang pakpak. Pero nakakalipad. Imbis na makalahati yung katawan nito, ang humihiwalay lang yung ulo niya kasama yung mga lamang loob niya. At saka, bakit si Kayla lang yung inatake? Papaanong si nanay ay hindi? Alam kong masama ang magbintang, pero may pagdududa na ako kung sino ang wuwog na iyon. Agad akong bumangon at kumuha ng kutsilyo. Galit na galit ako ng mga oras na yon. Agad akong tumungo sa silid ni Pearl. Bukas ito. Hinalughog ko yung buong bahay niya. Sa paghahanap ko, nakaamoy ako ng suka. Napakatapang na amoy nun. Sinundan ko yung amoy at nakarating ako sa banyo. Laking gulat ko nang makita ko yung katawan ni Pearl na nakalublob sa batya. Nakalublob iyon sa suka at kumpirmado nga, siya yung wowog. Walang kasiguraduhan kung buhay pa ba si Kayla, ngunit buhay man siya o hindi. Hindi ko palalampasin yung ginawa ni Pearl. Pinagsasaksak ko yung katawan niya. Pikit mata ko yung ginawa. Nung kontento na ako, tsaka ako lumabas. Sinisigurado kong walang ebidensyang maiiwan. Sumapit ang 4:00. Tinawag ko yung isa naming kapitbahay para i-check si Pearl. Sumama naman ito. Laking gulat nito nang makita yung ulo ni Pearl, kasama ng lamang loob niya na umiiyak na lumulutang sa ere, habang yakap-yakap yung katawan niyang duguan. Sinadya kong isama yung kapitbahay namin para di ako mapagbintangan sa nangyari kay Pearl. Lalo't aalis na rin ako sa mismong araw na iyon. Napasigaw yung kapitbahay namin at nagtatatakbo palabas. Ako naman, tinitigan ko ng masama si Pearl at sinabing,
Dapat lang yan sa hayok na kagaya mo. Wowog. Umiiyak itong pilit ipinapasok yung lamang loob niya sa kanyang sugatang katawan. Kahit konting awa wala akong nararamdaman. Agad na akong nagligpit ng gamit at nagpaalam na sa landlady. Dinahilan ko na lang. Hindi ko kinaya yung nakita ko kay Pearl at na-trauma ako. Umalis na ako noon at di na inalam yung mga nangyari. Yung kapitbahay ko na yon, panigurado, natatandaan niya pa rin. Tuwang-tuwa akong bumiyahe pa uwi sa amin. Dumaan na ako sa ospital para kamustahin ang lagay ni Kayla. Laking pasasalamat ko nang makitang maayos na ito. Ngunit, kailangan pa itong gamutin dahil kakapanganak lang. Si nanay naman, papunta na sa ospital kasama ang bunso kong si Aaron at si Ace. Naayos na daw kasi si Aaron sa health center. May kapitbahay rin raw kasing tumulong. Grabe yung saya nang makita ko yung bunso ko. Napakagwapo niya. Kamukhang kamukha niya yung kuya niyang si Ace. Si Kayla naman ay nagpapahinga na. Nang maging maayos na siya, doon ko na pinagtapat lahat sa kanya ang nangyari. Laking pasasalamat naman niya sa akin na hindi ko siya niloko. Alam niya rin yung ginawa ko sa katawan ni Pearl. Hindi niya iyon nagustuhan, pero wala na siyang nagawa. Nalaman ko rin nung manganganak na siya, binuksan ni Nana yung bintana para makapasok yung sariwang hangin. Hindi naman nila akalain na may papasok na ganoong nilalang. Patayo na raw sana sila noon para tumawag ng tricycle papuntang ospital. Nataranta raw si nanay noon sa sobrang takot daw ni Kayla. Nakatatlong iris siya nang nakapuwersa, kaya lumabas agad si Aaron at umiyak. Laking pasasalamat naman daw nila nang hindi iyon pinansin ng wowog. Kinuha raw ni nanay si Aaron at si Ace, tsaka nang hingi ng tulong. Naabutan daw nila na sakal-sakal ng bituka nito si Kayla at wala na siyang malay. Pinagbubuhusan raw nila iyon ng asin yung wowog at agad yung bumitaw sa pagkakasakal kay Kayla. Naging maganda naman ang buhay namin sa Nueva Ecija. Nangako akong di na sila iiwan at doon na lamang ako maghahanap ng trabaho. Nabalitaan ko rin mula sa kapitbahay ko, namatay raw si Pearl. Nagtaka nga daw yung mga pulis. Bakit daw nakalabas yung mga lamang loob nito ng kumpleto? Wala na silang nagawa. Wala naman daw kasing kukuha kay Pearl, kaya pinalibing na lang ito. Ngunit hanggang ngayon, hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang aking karanasan ng minsang magkagusto sa akin at mapatay ko ang isang wowog. Ang kwentong ito ay mula sa aking tiya. Nangyari ito noong taong 1945. Isipin nyo na lang na yung tiya ko ang nagkikwento sa inyo. Ako ay si Zelda, nurse na mga panahong iyan, sa isang ospital na hindi ko maaaring sabihin dahil hanggang ngayon ay tuloy pa rin ang kanilang serbisyo. Tanda ko lamang ang lugar na ito. Matagal na panahon nang naganap ang kwentong ito. Sa pagkakatanda ko ay nasa 26 na taong gulang ako ng mga oras na iyon. Magmula nang ako ay makapasa sa nursing sa ospital na ito,
Dito na ako nagtatrabaho hanggang sa ako ay maparesign ng biglaan. Sa aking pagtagal dito ay ayos naman. Kasundo ko lahat ng doktor, kapwa nurse, at iba pang mga empleyado. Madalas akong matoka sa mga pasyenteng na aksidente o di kaya tagapagbantay ng mga sanggol na bagong silang. Isang araw, may bagong batikang doktor ang nalipat sa aming pinagtatrabahoang ospital. Itago na lang natin siya sa pangalang Hari. Siya ay napakabait at napakamahinahong tao. Sobrang mapagpasyensya nito, lalo na sa mga pasyenteng nagwawala na hindi naman talaga maiiwasan. Naging kasundo ko si Hari na noon ay kaedaran ko lamang. Lagi kaming sabay kong kumain. Sabay rin kami kung umuwi. Madalas kaming magkakwentuhan sa aming mga libreng oras. Kakaiba ang relasyon ng aming pagkakaibigan na kung minsan ay napagkakamalan pa kaming magkasintahan. Sa tinagal-tagal ng panahon na magkasama kami, lubos kong kinagulat ang pagpapaalam niyang uuwi sa kanilang probinsya dahil may taning na daw ang buhay ng kanyang lola. Labis ko namang kinalungkot ang pag-alis niya ng panandalian dahil alam kong matatagalan siya sa kanyang pagbalik. Nangulila ako sa kanya ng mga ilang linggo, ngunit unti-unti ko nang tinanggap ang kanyang pansamantalang pag-alis. Dumating ang araw ng kanyang pagbabalik. Agad ko siyang niyakap at kinamusta. Ang laki na ng pagbabago nito na parang ibang tao na. Laking gulat ko naman nang ako ay biglang itulak nito na parang hindi nito gusto ang aking ginawa. Tinanong ko ito kung anong problema, ngunit umiling lamang ito. Nakapagtatakang hindi na rin ito sumasabay sa akin sa tuwing kakain at di na rin sumasabay para makipagkwentuhan. Nasaktan ako dahil hindi ko maikakailang nagkakaroon na ako ng nararamdaman sa kanya. Nagkaroon ako ng lakas loob upang kumprontahin siya sa kanyang mga inasal. Hari, may problema ka ba? Galit ka ba sa akin? Walang problema, Zelda. Basta ayaw ko lang nang magsasama pa tayo. Ayaw kitang madamay. Madamay? Saan, Hari? Maawa ka naman sa akin. Pagkatapos mo kong iwanan ng ganun katagal, ganito ang ibubungad mo sa akin. Lubos akong nangungulila sa iyo. Hindi mo ko maiintindihan, Zelda. Mauna na ako. Magsasalita pa sana ako nang biglang tumalikod na ito at naglakad papunta sa morgue. Di naman ako nagtaka dahil kadalasan namang bumibisita ang ibang doktor doon, kagaya ni Hari. Magmula nang naganap ang pag-uusap naming iyon, doon na ako nakapansin ng kakaiba kay Hari, na tila ba wala na itong tulog at madalas tulala. Mailap na rin ito sa mga tao at di na makausap ng matino. Marami nang nagtatanong sa kanya kung may problema ba siya dahil bigla siyang nagkaganon. Inakala naming nagluluksa pa rin ito sa pagkawala ng kanyang lola. Isang gabi, kakaunti na lamang ang pasyente.
Papunta ako noon sa nursery room upang magbantay sa mga sanggol doon. Bago pa man ako makalapit, nakita ko si Hari na palingalinga na pumasok sa loob. Hindi ko na lang ito tinawag dahil gusto ko ring malaman kung anong sadya niya sa loob. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa pintuan at marahang sumilip. Nakita ko si Hari na tumititig sa mga sanggol. Kung di naman ako namamalikmata, ay nakita kong naglalaway ito. Di ko maaninag ng maayos, gawa ng mahina ang ilaw sa kwartong iyon, upang hindi maapektuhan ang paningin ng mga bagong silang na sanggol. Kinabahan ako ng mga oras na iyon. Kaya nagpasya akong pumasok at tanungin si Hari. Hari, anong sadya mo? At naparito ka? Ha? Ano kasi? Gusto ko lang tignan ang kondisyon ng mga sanggol dito. Kung di ako nagkakamali, nakita ko itong nagpunas ng laway. Iba na talaga ang pakiramdam ko noon. Mabuti na lamang ay pagkatapos nitong magsalita, agad itong lumabas. Lumapit ako sa katapat nitong sanggol. Nakita ko ang isang napakalusog at magandang babae. Napaka-inosente ng sanggol na iyon. Huli na nang napansin kong nakaangat ang damit nito. Nakalabas ang tiyan. Agaran ko namang napansin ang likidong nakalapat sa tiyan nito. Di na ako nagdalawang isip na amuyin ang nasa tiyan nito. Masuka-suka ako nang maamoy ko ang napakabahong likido na yon. Nasa tingin ko ay laway. Napakalansa nito. Nakakasulasok ang amoy nitong pinaghalong basura at patay na daga. Agad ko namang nilinisan ang sanggol na iyon dahil ayaw kong maabutan ng ina nito na ganoon ang sitwasyon ng bata. Habang pinupunasan ko ito, agad akong kinutuba ng masama kay Hari. Hindi naman sa pagiging mapanghusga, ngunit sino ang gagawa nun? Tila may tinatagong sekreto si Lucio na kailangan kong malaman. Kinabukasan, binilinan ko ang mga kapwa ko nurse na huwag papasukin si Hari sa nursery room. Siyempre nagtanong sila, pero nakumbinsi ko sila sa pagdadahilan na masyado nitong pinanggigilan ang mga sanggol at baka ito ay malamog. Sinunod naman nila ang bilin ko. Sumapit ang gabi at nagkasalubong kami ni Hari sa hallway. Agad ko itong binate. Magandang gabi, Hari. Pagbati ko sa kanya. Anong nakita mo kagabi? May nakita ka ba? Agresibo nitong wika. Anong ibig mong sabihin, Hari? Kabado kong sabi. Ang sabi ko, may nakita ka ba? Pagalit nitong wika. Nakita ko. Nakita kong nagwalalaway ka, Hari. Anong ginawa mo sa bata? Utal-utal kong sabi. Kung ano ang nakita mo, isarili mo lang, kundi malalagot ka sa akin. Galit na sabi ni Hari sa akin. Agad naman itong naglakad, papalayo, at ako na may nanginginig at di makapaniwalang naglakad na naman ito papuntang nursery room. Ako kasi ang bantay doon tuwing gabi. Pagpasok ko kaagad, binungad sa akin ang isa kong kapwa nurse ang nakakalungkot na balita.
May isang sanggol daw na inabandona ng magulang. Hindi na raw ito binalikan at agad na umalis ang ina nito. Agad kong tinigdan ang kinalalagyan ng bata. Ngunit nabigla ako nang, "Ako ang aampun sa bata," wika ni Hari na napadaan pala sa silid. Tinuloy ko ang pagsilip sa bata. At laking gulat ko na ito yung batang pinunasan ko noong nakaraang gabi. Agad ko namang kinontra si Hari sa gusto niyang mangyari. "Hindi, ako ang nauna. Ako ang kukup-kup sa batang iyan. Tsaka Hari, anong alam mo sa pag-aalaga ng bata, ha?" Galit kong wika dito. Hindi ko napigilan ang aking sarili dahil unti-unting pumapasok sa kukote ko kung ano talaga si Hari. Hinila niya ako hanggang makarating kami sa silid na tambakan ng mga gamot. Dito niya ako hinarap at nagwikang, "Parang awa mo na, Zelda. Kailangan kong punan ang gutom na nararamdaman ko. Hindi ko ito ginusto. Sa pilitan ang lahat." Mangiyak-ngiyak na wika ni Hari na siyang kinagulat ko. "Hari, anong ibig mong sabihin? Akala mo ba hindi ko alam na aswang ka?" Galit kong sabi dito. "Oo, Zelda. Hindi ko ginusto. Sa pilitan ang lahat. Di ba umalis ako dito dahil may taning na si Lola, di ba? Hindi naman pala totoo yon. Kahit ako, niloko nila. Si Lola na pala ang may gustong sumuko sa buhay niya." Bago po natin ipagpatuloy ang kwentong ito ay may konting kahilingan lang po ako sa inyo mga kaaswang. Sana po ay sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay huwag ninyong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po sa mga may kusang loob. Mabuhay po kayo. Sa pilitan nila akong sinubo at pinalunok sa akin yung itim na bato. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ayaw kitang mahawa kaya iniwasan kita. Nahawaan ko yung kapatid ko sa probinsya namin. Hindi kami nakahingi ng tulong sa manggagamot. Natuluyan ang kapatid ko. Ayaw kong magaya ka sa kanya. Mahal kita. Napamahal na ako sa iyo. Hindi ko na rin kilala ang sarili ko. Ampunin mo ang bata, kaya hindi kita pipigilan. Alagaan mo. Yung nakita mo kagabi, hindi ko sinasadya yon. Maniwala ka. Hindi ko kilala ang sarili ko noon. Aalis na ako sa serbisyo. Di ko masasabi kung kailan. Malapit na, Zelda. Mahal ko. Pangako, iiwasan ko na ang silid ng mga sanggol. Umiiyak na wika ni Hari. Wala na akong nagawa ng mga oras na yon, kundi umiyak na lang rin. Naiintindihan ko siya, pero mali. Nasaktan ako ng mga oras na yon dahil huli na nang malaman kong may nararamdaman si Hari sa akin. Nang matapos ang usapan namin, lumabas kami na parang walang nangyari. Bago pa kami tuluyang magkahiwalay, nakuha pa naming magtitigan. Pagkatapos nun, lumihis na kami ng daan sa isa't isa. Agad naman akong nagpunas ng luha at dumiretso sa silid ng mga sanggol. Muli kong nakita ang bata. Kakaibang tuwa ang aking naramdaman. Agad kong sinabi na ako ang mag-aaruga sa batang iyon. Pinangalanan ko itong Magindara dahil sa angking kagandahan nito.
Di ko ito maaruga ng maayos, kaya't iniwan ko muna ito sa bahay upang ang aking ina ang mag-aalaga kay Magindara. Sa kabila naman ng relasyon namin ni Hari, naging ganoon uli ang pagsasama namin, ngunit may pagbabago. Dumating rin sa punto na nakakontsaba na namin ang mga nag-iimbalsamo sa morgue. Binibili namin ang mga lamang loob ng mga tao, nakamamatay pa lamang, upang mapawi ang gutom ni Hari. Awang-awa ako sa aking minamahal. Wala akong magawa, kundi panaurin siyang tuwang-tuwa sa pagkain ng atay ng mga tao. Kinokontrol ko rin itong huwag kumain ng buhay na kung minsan ay dinadalaw ito sa kanyang apartment at dinadalhan ng sariwang karne mula sa palengke. Mahal na mahal ko si Hari. Tanggap ko siya kung sino siya. Di ko siya iniwan kahit dumating sa puntong ako na mismo ang muntik niyang kainin. Ito ang pinakalihim na aking iniingatan. Isang gabi, habang naglalakad kami ni Hari, papuntang parke, dahil ayun naman ang gawain namin pagkatapos ng aming duty, may nakasalubong kaming isang binatang lasing. Panay ang kutsa nito sa amin na tila ba naghahamon ito ng away. Hindi naman namin ito pinansin, ngunit nagpupumilit ito. Nagulat na lamang ako nang nakita ko si Hari na tinulak ito sa madilim na parte na mapuno. Agad ko silang sinundan. Dahil sa dilim ng paligid, hindi ko alam kung ano ang nagaganap. Naririnig ko lamang ang ungol ng binatang lalaki na tila ba hindi ito makahinga. Nang tumahimik ito, doon ko narinig ang pagnguya. Naluha ako ng mga oras na yon dahil hindi na naman nakapagpigil si Hari. Nang matapos ito, agad ko itong inilawan ng flashlight. Nang dipindot kong telepono, doon ko nakita si Hari na tulala at punong-puno ng dugo. Agad ko itong pinunasan at hinubaran ng damit. Agad naman naming tinago ang bangkay ng binatang iyon. Naawa man, pero mas mahalaga sa akin si Hari. Tinapon rin namin ang damit nito at napagdesisyon ng umuwi. Maayos naman na sumapit ang umaga. Normal na naman ulit si Hari. Ngunit isang araw, Enero ng mga buwang ito, malapit nang sumapit ang aking 27 kaarawan. Isang kaarawang na labis kong ikinasama ng loob. Gabi ng araw na iyon, nawawala si Hari. Hanap ako ng hanap sa buong ospital dahil gusto kong pagsapit ng 12:00 ng hating gabi, siya ang unang-una kong makakasama. Gusto kong siya ang una kong makikita sa aking kaarawan. Hanap ako ng hanap sa kanya nang biglang may narinig akong sigawan sa emergency room. May nagsisisigaw at maraming tao. Agad akong tumakbo upang malaman ang kaganapan sa loob. Ayun na lamang ang kinagimbal ko nang makita ko si Hari na duguan at walang malay. Sa tabi nito ang isang batang babae na butas ang tiyan. Maraming tao. Nawawala ako sa aking sarili. Maraming nagsisigaw na may aswang daw. Bigla naman akong napaiyak nang malapitan ko si Hari na wala ng buhay. Niyakap ko ito. Pinulsuhan ko ito ngunit wala na. Nagtanong ako kung anong nangyari. Naaktuhan raw nila si Hari na kinakain ang bangkay ng isang babae na
ililipat na sana sa morgue. Nakita raw ito ng ama ng batang babae, kaya agad itong pinagsasaksak ng gunting sa dibdib. Gumuho ang mundo ko ng mga sandaling iyon. Wala na si Hari. Di ko mapigilan ang aking mga luha. Magmula nang mawala si Hari, kinuha ng mga kamag-anak niya ang kanyang bangkay. Lumipas ang ilang linggo ng aking pagluluksa. Pumasok na ulit ako sa ospital. Ngunit parang mababaliw ako. Palagi kong naaalala si Hari. Napapaiyak ako at uupo ako sa sahig na kung minsan nakikita ko si Hari at nag-uusap kami. Kahit wala naman talaga. Sobra na ang pangungulila ko kay Hari ng mga oras na yon. Wala nang nagawa ang aking ina, kundi patigilin mo na ako sa trabaho at lumipat na lamang sa ibang ospital para di ko mabalikan ang alaala namin ni Hari. Lagi niya akong dinadalaw sa aking panaginip na tila kinakamusta ako nito. Sa tuwing naiisip ko siya, di ko maiwasan na rumaragasa ang aking luha. Ang tanging meron na lamang ako ay si Magindara. Siya na lang ang nagpapaalala sa akin kay Hari. Dahil sa amin ipinangalan si Magindara na nagsilbing anak namin, na siyang nagkwekwento ng karanasan na ito sa inyo ngayon. Minahal ko ng sobra si Magindara na parang anak na tunay. Magpasa hanggang ngayon na ako'y sobrang tanda na, ni minsan sa buhay ko, hindi na ako naghanap ng kapalit ni Hari. Hindi na ako umibig pang muli. Hanggang ngayon, malinaw pa rin sa akin ang lahat na kahit sino ay walang makakapagkalas at makakapagpalimot sa akin ng mahal kong aswang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si May. Nangyari po sa akin ang kakaibang karanasan kong ito taong 1970 dito sa probinsya ng Aklan. 7 taon lamang ako nang malipat kami sa Aklan dahil sa kahirapan ng buhay sa probinsya. Dito na nagtrabaho ang aking mga magulang. Ang aking ama ay sikyo sa isang farm at ang aking ina ay tagalinis sa isang planta ng mga manok. 3 kaming magkakapatid at bilang mga bata, mabilis kaming napalapit sa aming mga kapitbahay. Nagkaroon kami ng sobrang raming kaibigan. Lahat kami ay palaging naglalaro sa kainitan ng araw at kung minsan ay naaabutan kami ng gabi. Mababait ang mga kabataan doon. Wala kaming nakakaaway. Ang aming mga magulang ay wala tuwing umaga dahil nasa duty sila. Kaya malaya kaming nakakapaglaro at nakakapaggala ng aming mga kapatid. Pagsapit naman ng gabi, kanya-kanya kaming ligo at linis ng bahay upang hindi mapagalitan ng aming mga magulang sa pag-uwi nila. Nagsasaing at nagluluto na rin kami ng ulam. Pagkatapos ay mauuna na kaming kumain at kanya-kanyang upo sa aming papag upang manood ng telebisyon. Nasanay na kami na palaging ganoon ang aming gawain. Sa umaga naman ay kakain na lang dahil pag-alis ng aming mga magulang sa madaling araw ay nakaluto na sila. Pagkatapos noon ay papasok na kami sa eskwela. Ako ang pinakamatanda sa aming magkakapatid.
Kaya ako ang laging nahuhuli sa pag-uwi. Halos sabay lang rin naman ang uwi ang mga kapatid ko. Dahil 5 minuto lamang ang pagitan ng kanilang pag-uwi. Isang hapon, uwian na. Habang ako ay naglalakad, may napansin akong isang babae na tila kaedad ko na tinutokso ng ibang kabataan. Rinig ko pa ang mga sabi nitong, "Mabaho ka, napakabaho mo." Kaya di na ako nag-alinlangan pang lapitan ang babae na nakita ko dahil nakakaawa siyang tignan. Dahil kahit ako mismo, ayaw kong nakakakita ng inaapi. Pinagtutulungan kasi ito. At halatang wala itong kalaban-laban. "Hoy, kayo dyan. Huwag kayong ganyan sa kapwa nyo. Hindi ba kayo naawa? Madami kayo. Isa lang siya. Akala nyo naman ang babango nyo." Galit na wika ko sa kabataang nangungut siya sa babae. Sabay naman ang pagwika ko ang pagtakbo ng mga batang iyon. Na tila natakot sa pagalit kong sigaw. Di na ako nag-aksaya ng oras at tinanong ko ang babae, "Ayos ka lang ba? Lokong mga bata na yon. Ngayon lang kita nakita ha. Bago ka lang ba dito?" Mahinahon kong wika. Oo. Salamat ha. Kakalipat lang namin." Mautal-utal nitong tugon. Ganon. Sige, sabay na tayong umuwi. Ano nga pala pangalan mo?" Sabi ko sa babae. "Ako si Marimar. Taga-bukid ako. Ikaw ba?" Sagot niya sa akin. Ganun ba, Marimar? Ako si May. Malapit lang kami sa bukid." Masayang wika ko dahil kahit papano may makakasabay na akong umuwi. Habang naglalakad kami, napansin kong mabaho nga si Marimar. Ngunit di na ako nagsabi sa kanya. Ayaw ko ring saktan ang damdamin nito. Ang akala ko pa nga ay hanap buhay nila ang pagtitinda ng karne sa palengke. Dahil napakalansa nito. Amoy tuyong dugo na ewan. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa madaanan na namin ang aming bakuran. "O sige na Marimar, dito na ako. Mag-iingat ka ha." Pagpapaalam ko sa kanya. "Oo, maraming salamat ha. Bukas ulit." Wika nitong nakangiti. Tuwang-tuwa naman ako dahil nagkaroon na ako ng permanenteng pagsabay sa pag-uwi. Naging madalas ang pagsasama namin ni Marimar. Maski sa eskwelahan, lagi na kaming magkasabay, pati na rin sa pagkain. Madalas man kaming pag-usapan, pagbulungan, o kahit pagsabihan ako na iwasan siya, ay di ko ginawa. Kapatid na ang turing ko sa kanya. Minsan, dinadala ko rin siya sa bahay at hindi rin ako napapagod na ipagtanggol siya sa mga nangungut siya sa kanya. Mabait si Marimar at hindi ko pinagsisihang madalas akong napapaaway sa pagtatanggol sa kanya. Lagi itong madaming kwento, sobrang mapagbigay. Pero ang pinagtataka ko lang, hindi ako nito inaalok ng ulam niya. Laging karne iyon, iba't ibang putahe, pero hindi niya ako hinahayaan na tumikim. Minsan pag humihingi ako ay, tinatawanan niya lang ako. Tapos sinasabi niyang, "Hindi pwede, baka mahawa ka pa."
Wala namang problema sa akin, baka may sakit siya at ayaw niyang mahawa ko. Dahil lagi kong dinadala si Marimar sa amin, napaisip ako kung bakit hindi naman kami sa kanila. Hanggang sa napagdesisyonan kong tanungin siya kung bakit hindi niya ako sinasama sa kanila. Dahil kating-kati na akong makilala ang kanyang mga magulang at makagala rin sa bukid. Marimar, tungo naman tayo sa inyo. Gusto kong makilala ang mga magulang mo. Nangungusap na wika ko sa kanya. Ha? Hindi pwede, me. Magagalit sila, mama. Ayaw kasi nilang may kaibigan ako. Iniisip kasi nila sa gabal sa pag-aaral ang pagkakaibigan. Pasyensya ka niya, Mia. Malungkot na wika nito. Ganun ba? Sayang naman. Gusto ko sana makilala ang mga magulang mo. Napakabait mo kasi. Panigurado akong ganun din sila. Nakangiting sabi ko kay Marimar. Tangging ngiti na lamang ang naging tugon nito. Hindi ako kumbinsido sa dinahilan niya. Ang akala ko ay nahihiya lang siya sa estado ng buhay nila. Akala niya siguro maarte ako. Kaya nung nagpaalam siyang umuwi na, naisipan kong palihim ko siyang sundan para sana sorpresahin. Dumaan siya sa bukid gaya ng sabi niya. Kung taga saan siya, malayo na ang nararating ko sa pagsunod sa kanya. Talaga nga namang nakakapagod maglakad. Hanggang sa matanaw ko ang 5 kubo, nakita kong pinasok niya ang ikatlo rito. Paikot yung pwesto ng kubo na yon habang may malaking lutuan sa gitna. Agad akong tumakbo at masayang tinawag siya. Marimar, sandali! Bulaga! Sigaw ko habang tumatakbo papunta sa direksyon niya. Laking gulat ko nang nanlaki ang mga mata nito. May, anong ginagawa mo dito? Mayayari ako niyan. Mahina ngunit parang kabadong wika nito. Napansin kong nagkatinginan lahat ng tao doon sa akin. Kakaiba at kinabahan ako ng sobra. Nagtayuan ang balahibo ko. Nag-iba rin ang simoy ng hangin. Naamoy ko ang kagaya ng naamoy ko kay Marimar. Nawala lamang ang kaba ko nang nagsalita ang isang babae na nagpakilalang nanay ni Marimar. Siguro, ikaw yung kinikwento ni Marimar sa amin. Nakaibigan niya, no? Tuloy ka. Nakangising wika ng ina ni Marimar. Opo, ako po yun. Sabay pasok naman sa kubo nila. Mas tumindi ang amoy na nalanghap ko. Gustuhin ko mang sumuka pero hindi ko magawa. Nakakahiya naman kasi sa pamilya nila. Nagtaka ako nang tumabi si Marimar at bumulong. May, anong ginagawa mo dito? Umuwi ka na habang maaga pa. Pagpupumilit sa akin ni Marimar. Ano ka ba, Marimar? Hindi ako maarte. Okay lang sa akin kahit ganito ang pamumuhay niyo. Tugon ko sa kanya. Hindi mo maintindihan, May. Nagmamakaawa ako. Umalis ka na. Pagpupumilit pa rin ni Marimar. Hindi ako nakatugon nang biglang sumingit ang ina nito. Kumain mo na kayo. Naghanda ako ng merienda. Wika ng nanay ni Marimar. Bubulungan sana ako ni Marimar nang biglang nagsalita ang nanay nitong. Masarap yan, Marimar. Magugustuhan niya ng kaibigan mo. Hayaan mo siyang tikman. Pagalit na wika nito. Wala nang nagawa si Marimar.
Nang matapos naming magmeryenda, pinasukan niya ako at hindi ko alam kung bakit. Kahit hindi ko maintindihan, sinunod ko na lamang siya. Sinundot ko ng 2 daliri ang aking lalamunan hanggang sa maduwal ako at ilabas lahat ng nakain. Hindi ko na namalayan ang oras. Gabi na ng mga oras na yon. Magpapaalam na sana ako nang umuwi na ng biglang. "Huwag ka nang umuwi, May. Masaya dito." Nakangising wika ng ina ni Marimar. "Hindi po pwede. Hahanapin po ako ni nanay mamaya eh." Sagot ko naman sa nanay ni Marimar na nakangiti sa akin. Hindi pwede. Matagal na kaming hindi nakakatikim. Marahil ikaw na ang sagot sa gutom na to. Galit na wika ng kanyang ina. Doon na ako kinabahan. Nagsimulang umiyak si Marimar. Sinasabi nitong, "Sabi ko sa'yo umuwi ka na eh. Sabi ko sa'yo hindi kita pwedeng dalhin dito eh. Ba't kasi di ka nakinig?" Natakot na rin ako at naguguluhan ako. Hindi ko maintindihan ang sitwasyon. Doon ko napagtanto ang lahat ng pumasok sa loob. Ang mga kalalakihan na tumitig sa akin sa labas noong hapon. May dala silang lubid at palakol. Doon ako kinabahan lalo nang makita ko ang mga mukha nilang kakaiba. Sa sobrang takot ay nahimatay ako nang wala sa oras. Sobrang takot ko ng mga oras na yon. Dahil nga sa sobrang kilabot na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Nagising na lamang ako nang sinasampal ako ni Marimar. Pagmulat ng aking mga mata, nakita ko ang aking sarili na nakagapo sa kanilang kwarto. Doon rumagasa ang aking luha. "Marimar, anong nangyayari? Bakit ako nakagapos? Anong gagawin niyo sa akin?" Umiiyak akong nagtanong. "Sabi ko sa iyo eh, ikaw ang gagawin nilang pagkain. Mga aswang kami, Ming. Itatakas kita kahit ikapapahama ko. Mahal na mahal kita. Kahit ito na ang huling sandali ng pagkikita natin. Palagi mong tatandaan na gagabayan kita. Nasan ka man, mahal na mahal kita." Tugon ni Marimar habang rumaragasa ang luha at kinakalagan ako. "Umalis ka na, May. Tahagin mo ang daan palabas dito sa bandang likod. Umikot ka. Magpapanggap kang ako ikaw. Maghubad ka. Magpalit tayo ng kasuotan." Sabay dura ni Marimar sa kanyang palad at ipinahid iyon sa aking tiyan. Anong ginagawa mo? Sumama ka na lang sa akin, Marimar. Umalis na tayo dito. Kaming bahala nila nanay sa'yo." Pakiusap ko sa aking kaibigan. "Para hindi ka nila maamoy, hindi ako pwedeng sumama. Ayaw kong mandami ng tao. Umalis ka na, pag-iusap." Natatarantang wika ni Marimar. Wala na akong nagawa at niyakap ko ng mahigpit si Marimar. Bago ako tumalon sa bintana, natanaw ko pang sa gitna ng mga kubo ay may malaking kawa na may mga apoy. Tila naghahanda silang kainin ako. Nagtatatakbo ako pauwi. Swerte at wala pa sila nanay ng mga oras na iyan. Kaya nakahinga ako ng maluwag. Kinabukasan, nagtaka ako dahil hindi na pumasok si Marimar. Lumipas ang mga linggo at wala na talaga.
Napagdesisyonan kong ikwento ito kila nanay. Galit na galit nilang tinungo ang sinabi kong lugar. Ngunit nagimbal silang wala na ang mga tao sa kubo na iyon. Wala na kaming nagawa kundi umalis na rin sa baryo na iyon upang makalimutan ang nangyari. Paminsan-minsan, nangungulila ako sa aking kaibigan. Kung minsan naman ay may nararamdaman akong parang may nakatingin sa akin kahit wala namang tao. Noong mga oras na yan, palagi akong dinadalaw ni Marimar sa aking panaginip. Tanging pag-iyak na lamang ang nagiging reaksyon ko sa paggising. Ito ang aking karanasan ng minsan kong matuklasan ang pinakaingat-ingatang lihim ni Marimar. Maraming salamat po mga kaswang. Pauwi na ako ng hapong iyon mula sa eskwelahan nang makasalubong ko na naman ang grupo ni Gino sa medyo tahimik na iskinitang iyon. May mga dalang baseball bat ang kanyang mga kasama. Mababagsik ang mga mukha na animoy may dadaluhang patayan. Sa totoo lang ay iwas na iwas ako sa kanila. Kilalang bully si Gino at ang kanyang mga kasama. Sanay itong manggulo at hindi pumapayag na malamangan. Ang nakakainis lang ay ako ang paborito niyang pakialaman kahit na hindi ko naman siya inaano. Napaatras ako nang lumapit siya sa akin. "Oy, Justin, mag-isa ka na naman ah." Aniya. Napayuko ako. Palagi naman akong nag-iisa. Kailan ba ako nagkaroon ng kasama? Ngumisi siya at nilapitan ako. Hinila niya ang aking bag na nakasukbit sa balikat ko. Ang luha ko ay nagbabanta na namang sumungaw sa aking mga mata. Palagi na lang ganito. Paglalaruan nila ako, bubugbugin at basta na lang iiwan na sugatan at nanghihina. "Nagawa mo ba ang ipinagagawa ko?" Aniya. Kaya naman humarap ako sa kanya. Nakaramdam ako ng pagre-rebelde ng kalauban. Bakit ba ginaganito niya ako? Hindi na tama to. Kailangan ko na siyang sagutin. Hindi ko nagawa. Sagot ko. Gusto niyang sunugin ang mga libro sa aming eskwelahan at ako ang gusto niyang gumawa. Sumusobra na siya. Kapag ginawa ko iyon, anong mangyayari sa akin? Ako ang mananagot. Ako ang magiging kawawa. Napaiktad ako ng galit nang ibagsak ni Gino ang kanyang pamalo sa semento. Gigil siyang lumapit sa akin at tinulak-tulak ang aking ulo. "Hindi mo nagawa? Ha? Bakit?" Aniya at marahas akong tinulak kaya napasadsad ako sa lupa. Nagdilim ang paningin ko kaya naman tumayo ako at marahas din siyang itinulak dahilan para siya naman ang mapahiga sa lupa. "Dahil hindi na tama, sino ka ba para utus-utusan ako? May sakit ka sa pag-iisip." Galit kong bulyaw sa kanya. Tumayo siya at ipinagpag ang kanyang damit. Sabay harap sa kanyang mga kasama at humahalakhak. Hindi ko inaasahan ang sumunod niyang ginawa. Nang humarap siya sa akin, sabay unday ng suntok sa aking mukha. Napatihaya ako at nasasaktang sinapu ang aking mukha. Bigla akong nahilo sa lakas ng kanyang ginawa. Ang masama pa ay agad na dumugo ang aking ilong.
Nagtawanan ang mga kasamahan ni Gino at tila natuwa sa nangyari. Bago pa man ako makatayong muli, ay nagsilapitan na ang kanyang mga kasamahan at pinagtutulungan na akong bugbugin. Nabingi ako sa lakas ng tawanan nila. Lupaypay akong bumalandra sa semento at duguan. Sa nanlalapo kong paningin ay nakita ko pa si Gino na dinuraan ako, tsaka ibinagsak ang kanyang dalang pamalo sa katawan ko. Nais kong magwala at umiyak, ngunit hindi na ako makagalaw. Namamaga ang aking buong katawan, kasabay ng pamamaga ng aking puso. Ganito na lang ba talaga ang sasapitin ko? Maging katuwaan ng mga taong walang magawa sa buhay. Tahimik akong lumuha hanggang sa mapagod ako at tuluyang dumilim ang paningin ko. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatulog, ngunit nang magising ako ay hindi pa rin ako makagalaw. Ang alam ko lang ay may nilalang na lumapit sa akin. Tinitigan ako at saka tinignan ang aking mga sugat. Sinda ko siyang pinagmasdan. Nakakatakot ang mukha nito. Mapupula ang mga mata at may mahabang pangil. Magulo ang mga buhok at may mahahabang mga kuko. Natakot ako nang makita kong umangil siya at tila galit na galit. Halos atakihin ako sa puso nang makita kong sinuyod ako ng tingin ng nilalang, tsaka ngumanga ng pagkalaki-laki. Sa takot na baka lamunin ako ng aswang, ay napasigaw ako at balak sanang tumakbo, pero hindi ako makakilos. Nakita ko nang humaba ang kanyang dila at nilawayan niya ako. Maging ang aking mga pasa hanggang sa wala na akong maramdamang sakit. Ilang saglit pa. Nagulat ako nang makitang basta na lamang naghilom ang sugat ng aking katawan. Ang nilalang ay tumitig sa akin. Biglang umamo ang kanyang mukha at saka umatras, gumapang palayo sa akin. Lumundag siya papunta sa bubong at basta na lang nawala sa kadiliman. Dahan-dahan akong bumangon at pinakiramdaman ang sarili. Wala na ang nararamdaman kong sakit. Tila mas lumakas ako at walang pinagdaan ng bugbog. Tuluyan na akong tumayo at pinulot ang mga gamit kong nagkalat sa lupa. Ang aking bag ay winasak pa nila. Umuwi ako sa aking tinutuluyan at wala sa sariling nahiga sa kama. Nawala ang atensyon ko kina Gino. Nabaling ito sa aswang na buong akala ko ay magiging hapunan na ako kanina. Bakit niya ako ginamot? Sino siya? Sa pagkakaintindi ko ay nagalit siya nang makita ang sinapit ko. Pagak akong natawa. Buti pa ang aswang, naawa pa sa akin. Buti pa ang inakala kong halimaw ang itsura. Siya pa ang tumanggal ng sakit na nararamdaman ko at humilom sa mga sugat ko. Wala na akong mga magulang. Ang alam ko lang ay maaga umano silang namatay nang magkagulo sa baryo kung saan kami dating nakatira. Hello po mga kaswang. Bago po natin ipagpatuloy ang kwento, ay may kunting kahilingan lang sana ako. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay huwag po sana ninyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated ka sa mga paparating natin
na mga kwentong aswang. Maraming salamat po at mabuhay kayo. Sinunog ang aming bahay at itinaboy ako kasama ang aking kapatid. Habang nasa biyahe naman ay nagkaproblema kami, kaya nagpaiwan ang aking kapatid. Ang alam ko lang na hinding-hindi ko makakalimutan tungkol sa kanya ay ang kanyang palaging sinasabing, "Sanggang dikit raw kami." Nang makarating ako dito sa syudad, ay mag-isa na lang ako. Nagpalaboy-laboy hanggang sa makatagpo ng isang matandang dalagang wala na ring pamilya. Itinuring niya akong tunay na anak at ibinigay ang lahat ng aking pangangailangan. Masaya na sana ako dahil nakatikim ako ng pagkalinga. Ngunit hindi naman iyon nagtagal. Nagkasakit si Mama Len, ang umampon sa akin. Kaya naman naratay siya sa kanyang higaan ng ilang linggo. Malala na pala ang sakit niyang leukemia at ayaw naman niyang magpadala sa doktor dahil may taning na raw ang buhay niya. Hindi na siya nakabangon pa ng tuluyan na siyang mawala ng hininga. Kung gaano ako kasaya nang makilala ko siya, ay ganoon din ako kalungkot sa pagkawala niya. Nagluksa ako at halos sirain na din ang buhay ko hanggang sa dumating ang abogado ni Mama Len at ipaalam sa akin na ako pala ang pinamanahan niya ng kanyang lahat na ari-arian. Hindi ako makapaniwala sa isinawalat ng abogado. Ako ang pinamanahan ni Mama Len ng kanyang mga bagay na naipundar. Nagawa ko ring makapasok sa paaralan dahil na rin sa mga koneksyon niya. Kahit nalungkot ako sa kanyang sinapit, ay nagpakatatag ako at nag-aral ng mabuti. Sa kabila pa man ng aking natamo, ginawa pa rin ni Gino ang lahat upang maging miserable ang buhay ko. Nakagawian na niyang ipahiya ako at saktan. Umiyak ako at inalala ang aking tunay na pamilya. Kung sana ay hindi sila namatay, baka nasa probinsya ako ngayon at masaya. Maging ang aking kapatid ay hindi ko na alam kung nasaan dahil nawala na ako ng balita. Nang manikip ang aking dibdib, ay bumangon ako at nagpa siyang maglakad-lakad. Tahimik na ang paligid at wala nang gaanong sasakyang dumaraan. Habang naglalakad at patingin-tingin sa paligid, ay may napansin ako sa isang may kadilimang iskinitang hindi naabot ng liwanag ng ilaw sa poste. May nagkakatuwaan doon habang may mga daladalang pamalaw. Ang grupo pala nila Gino ang nasa iskinita. May pinagkakatuwa ang kulay itim na aso. Takot ako kay Gino ngunit hindi ko maatim na pagmasdan lamang ito habang pinapalo at pinagkakatuwaang lumpuhin ng mga walang hiya ang aso. Lumapit ako at bigla silang sininghalan. Ganyan na ba talaga kayo kasama? Na pati ang kawawang aso ay pinakikialamanan na ninyo? Galit kong wika. Tila iisang tao silang lumingon sa akin at sabay na nagngingisihan. "Oy, nakialam si Justin." Humalakhak si Gino at lumapit sa akin, kaya naman umatras ako. Ang kawawang aso ay iika-ikang lumapit sa akin kahit pa duguan na ito. "Gusto mo yatang ikaw ang sumalo sa parusa namin sa asong iyan?"
Aniya, kaya naman kinakabahang napaatras ako. Akmang papaluin na naman niya ako nang hawak niya. Nang umangil ang aso at biglang bumangis. Napawa pa ang mga kasamahan niya nang makitang tila susugod pa sa kanya ang aso. Kaya naman ngumisi si Gino at akmang susugod sa akin. Ngunit gayon na lamang ang pagkabigla ko nang lumundag ang aso at dinaluhong siya. Napasigaw ako nang makita kong kinagat siya ng aso sa mukha. Ang kanyang mga kasamahan ay nagkagulo at kanya-kanyang diskarte kung paano mapaalis ang aso mula sa pagkakadagan kay Gino. Ngunit sa sobrang lakas nito ay tila lintang nakadikit na ang uso ng aso sa mukha ni Gino. Bumulwak ang masaganang dugo nito habang nagkikikisay. Sindak akong natulala habang nakitingin ang magsiatrasa naman ang kanyang mga kasamahang sa tingin ko ay nasa 5. Nagulat ako nang magbago ang anyo ng aso at dahan-dahang naging hugis tao. Tinubuan ito ng pangil at mga mahahabang kuko. Ang kanyang balahibo ay naging balat ng tao at nagkaroon siya ng mahabang dila. Gayon na lang ang sinda ko nang makita kong umangat ang kamay ng nilalang at binutas ang kanyang dibdib. Hinablot niya ang mga lamang loob at walang pagdadalawang isip na nilamon iyon. Ako naman ay hindi nakakilos at natulala lang sa nakita. Nagwala ang aswang at sumingasing na sinugod naman ang iba pang nagsiatrasan. Ni hindi na sila nagkaroon pa ng pagkakataong makatakbo dahil na-corner na sila sa isang sulok. Akmang lalaban naman ang isa sa mga kasamahan ni Gino. Ngunit nilundagan lang ito at tilang hinila ang katawan ng lalaki. Napasigaw ang isa nang mahahagisa ng hinablot na mga lamang loob ang kanyang mukha. Ang dugo ay pumulandit sa dingding kaya mas nagkagulo ang paligid. Halos mapaos pa ang isa sa kakasigaw. Lalo na at humaba ang dila ng nilalang at ipinulupot sa isa pang lalaking nagbabalak tumakbo. Tila sawa na may sariling isip ang kanyang dila na tumalim ang ulo at tumusok sa dibdib naman ng ika-4 na lalaki. Nagkikikisa ito habang sumirit naman ang kanyang dugo. Tila nagpiesta ang nilalang habang nilantakan ang mga lamang loob na kanyang nakuha. Ang isa sa mga lalaki na nanatiling buhay ay tila nawala sa sarili at tumatawa habang umiiyak na pinaglalaruan ang mga lamang loob at dugong nagkalat sa lupa. Ako naman ay nanginig nang makitang bumaling sa akin ang aswang habang tumutulo ang dugo sa kanyang bibig. Huwag kang lumapit. Kabado kong wika habang paatras na lumayo sa kanya. Natatakot ako sa isiping baka ako naman ngayon ang kanyang lantakan at butasan ng dibdib. Nanginginig na napaatras ako at nakiusap na sana'y layuan na niya ako. Ngunit mas lumapit pa sa akin ang nilalang habang dahang-dahang nagbabago ng kanyang anyo. Ang kanyang nangingintab na katawan ay dahan-dahang nagbago at naging normal na kagaya ng sa tao.
Ang kanyang pangil at mapupulang mga mata ay bumalik sa normal hanggang sa maging isa na siyang tao. Ako ay gulat na gulat sa aking nasaksihan at hindi makapaniwala. Papaanong ang isang aso ay naging halimaw hanggang sa maging tao naman? Nanlalaki ang mga matang napatitig ako sa kanya nang makita ko ang napakapamilyar na mukha. Maamo siyang umiti sa akin. Tila ba may nakikita akong kakaibang emosyon sa kanyang mukha. Tuwa, lungkot, pangungulila. Lumapit siya sa akin, kaya naman nawala bigla ang aking takot. Hindi kagaya kanina nang nasaan yung aswang pa siya. "Kumusta ka, Justin?" tanong niya, at maging ang kanyang boses ay pamilyar din sa akin. Napakunot ang aking noo at pilit kong inalala kung saan ko nga ba nakita ang lalaking ito at narinig ang kanyang boses. "Ang laki na ng pinagbago mo. Nagpapasalamat ako at hindi ako nagsisisi na isinakripisyo ko ang buhay ko para sa kalayaan mo," aniya. Kaya mas sumakit ang aking ulo sa pag-aalala kung sino siya. Pumikit ako nang sumakit ang aking ulo. May mga nakikita akong imahe sa aking ulo. Iyong mukha niya, saan yung aswang ay naaalala ko. Siya ang gumagamot sa akin sa tuwing umuuwi akong lupaypay mula sa pambubugbog ni Gino. Siya ang nananakot minsan sa mga taong may balak na masama sa akin. Sumakit ang aking ulo ngunit wala akong naalala maliban lamang doon. Kaya naman hindi na ako nakapagsalita. Hinayaan kong hawakan ng lalaki ang aking balikat. "Halika, Justin, at ipapaalala ko sa iyo kung sino ako. Nais kong malaman mo ang pagkatao natin," aniya at nagpahid ng langis sa kanyang katawan. Hindi ako nakagalaw nang makitang muli na namang siyang nagbago ng anyo hanggang sa magkaroon siya ng mabalahibong mga pakpak. Muling pumula ang kanyang mga mata at nagkaroon ng pangil. Tingin ko sa kanya ay isa na namang halimaw. Hinawakan niya ang aking kamay at umangat kami sa hangin. Sa halip na matakot, nakaramdam ako ng panggigilalas. Tila ba dati ay nagawa ko na ang ganito, ang lumipad sa ere at humanga sa kagandahan ng gabi. Sumikdo ang kaba sa aking dibdib. Bakit habang hawak ako ng nilalang na ito ay may iba akong nararamdaman? Tila ba lukso ng dugo? Bakit ba sa halip na masindak ay tila komportable ako sa kanya? Nang unti-unti ko nang matanaw ang lugar na nakikita ko mula sa itaas, ay dahan-dahang sumikdo ang aking dibdib. Nais kong bumunghalit ng iyak dahil sa labis na tuwa at pangungulila. Wala akong ibang naiisip kundi ang kagustuhang yakapin ang ngayon ay nakahawak sa akin. Tumulo na ang aking luha at hinarap ang lalaki. "Kuya John, buhay ka?" Sambit ko at niyakap ang nag-iisa kong kapatid na kahit pala nagkahiwalay kami ay hindi ako kailanman iniwan.
Salamat, Justin. At hindi mo ako kinalimutan. Aniya. At habang lumilipad ay humihikbi. Naaalala ko na ang lahat. Ang trahedya ng aking pamilya na pinatay dahil kami ay mga lahing aswang. Mga lahing aswang na kinasusuklaman noon. Kaya nagkahiwalay kami ng aking kapatid. Ako man ay may lahing aswang, pero hindi pa dumarating ang takdang panahon para magbago ng anyo. Ngumiti ako at inalala ang lahat ng mga pagtatanggol na ginawa niya sa akin. Siya pala ang aswang na sa tuwi na ay gumagamot sa akin at nagbabantay. Paano kita makakalimutan? Kuya, kapatid kita. Sanggang dikit tayo Ani ko at ninanamnamang saya na pumawi sa pangungulila ko sa aking pamilya.